Anak ba? Anak? Di ba? Anak ba? Shh! Yung anak, i-play ni mo niya. Tabunin sa kamera. Anak ba? I-play din. Sa pa ako ingnan. Buti mo. Hello guys, welcome to our channel. Hello guys, welcome to our YouTube channel. And it's Hello guys, welcome to our YouTube channel. Hi! Hello guys! Welcome to our YouTube channel and we are the Happy family. Happy Family! So, bakit siya Happy Family? Because i-explain ko sa inyo sa next video. Okay. So, okay, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinapatulog si baby. Kung paano namin pinapatulog si baby. Bibigyan namin kayo ng 4 tips and hello sa lahat ng mami. Sana makakatulong to sa inyo. 4 tips lang siya. So, talagang kayang-kaya. Laban lang tayo mga mamshis. So, yan lang. Ipapakita ko sa inyo yung 4 tips kung paano namin pinapatulog si baby. Straight na yung tulog niya from 9, 10, or 11 p.m. Ulala! 9, 10, or 11 p.m. makakatulog na yun si baby. Diretso na yun hanggang 5 or 6 a.m. Pagkatapos yan, makakagising yun si baby ng 7 or 8. Yun na yung morning gising niya talaga na gising na siya. So, okay? Bye! Bye. See you at our... Hello again guys! So for today's video, bibigyan ko kayo ng 4 tips kung paano namin pinapatulog ng mahimbing si baby. So madali lang siya kasi 4 lang siya, 4 lang siya, madali lang talaga siyang tandaan. Pero sinulat ko pa kasi baka saan tayo magpunta. So first, soothing bath. Yun yung ginagawa namin. Kung hindi ko siya pinapaliguan paggabi, pinupunasan ko siya ng warm water. Warm water lang talaga. Kasi baka sipunin si baby kung cold water yung gagamitin mo. So, warm water lang talaga. Pupunasan ko siya. Pero yung kadalasan ginagawa talaga namin is punas lang talaga sa katawan niya. So, pinupunasan ko yung mukha niya. Una, yung leeg. Kasi yung baby, yung leeg nila ganun, no? So, kailangan yung ganun para fresh na fresh yung feeling nila. Yung kilikili nila para fresh din hanggang pababa dito sa singat nila. So, ayun, para fresh na fresh yung feeling nila. Yun yung ginagawa namin every night para mahimbing yung tulog ni baby. Okay, so sa pangalawang tips na ibibigay ko is gentle massage. So, gentle massage, ibig sabihin, hindi massage yung parang ano talaga, yung sa massage pa, hindi ganun na. Yung ginagawa ko, ginaganon ko lang yung ulo ni baby. Ginaganon ko, tapos ginaganon ko yung mukha niya, yung mata niya para makatulog siya agad. Ganyan, every night ko yung ginagawa. While breastfeeding, ginagawa ko yan sa kanya para makatulog siya. So, while nagbe-breastfeed ako sa kanya, ginaganon ko yung ulo niya, yung mukha niya, yung ganon, para mahimbing yung tulog ni baby. So, pangatlo tips na ibibigay ko is use dim light. Hulog lang. So, pangatlong tips is use dim light. Kumbaga, kung napapansin nyo, yung gamit namin ngayon dito is masyado siyang bright
bright light, bright light, bright light, bright light like a diamond. Shine bright like a diamond. Ganun. Hindi ganito. So, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit namin na ilaw. Every night, yun yung ginagamit talaga namin na ilaw. So, start talaga nung pagkadating ni baby dito sa bahay kasi medyo natagalan niya siya sa hospital. So, pagkadating niya talaga dito sa bahay, yung ginagamit na talaga namin is dim light para makatulog talaga na mahimbing si baby. So, dim light para ma-recognize agad ni baby kung daytime and a nighttime. Para ma-differentiate niya kung ay, masyadong bright yung ilaw. So, ibig sabihin, it's a daytime. Tapos, naiisip niya, uy, bakit dim light na to? So, it's sleeping time. Ganon. Isa yun siya sa mga tips na ibinigay sa akin ng isa sa nurse sa hospital kung saan ako nanganak at saka sa sister ng husband ko. Kasi nurse din siya. Hindi ko alam kung saan husband ko. Basta nurse yun siya. Then may dalawa na rin siyang anak. So alam niya na kung ano-ano yung mga hindi dapat gawin at gawin pag daytime and nighttime. So yun, isa sa mga tips na yung binigay na kailangan nating gumamit ng dim light para ma-recognize ng baby na daytime at nighttime. Okay? So, pang-apat na ibibigay ko is play a lullaby song. So, yun yung laging ginagawa namin. Every night talaga, starting 0 month pa si baby, lullaby song na talaga yan siya. Lullaby song. So, ginagawa namin every night. Yung ginagamit namin is yung TV namin since connected siya sa YouTube. Doon na kami nag-play ng lullaby song. So, close yung TV muna, walang Netflix or walang movies. So, lullaby song lang muna paggabi para kay baby. So, yun. Pwede naman kayong gumamit na cellphone. Pwede nyo naman gamitin yun. Doon na, pwede naman kayong gumamit ng cellphone. Pwede naman kayong gumamit ng cellphone. Pwede naman kayo gumamit ng cellphone, dun yun na i-play yung mga lullaby song ni baby. So, para alam din niya na parang lullaby song na iba na yung aura, iba na yung kanta ng paligid. So, parang alam niya, it's a sleeping time. It's sleeping time na. So, parang kailangan ko na matulugan si baby. Isa din siya sa mga tips na binigay sa akin kasi nung pagpanganak ko sa hospital, mababalik-balik ako doon, humihingi na ako ng tips kung ano mga dapat kong gawin para sa baby ko kasi baka pagdating sa bahay, syempre first baby, pagdating sa bahay hindi natin alam kung anong gagawin natin. So, nagtatanong na ako kung ano yung mga dapat at hindi ko dapat gawin tuwing gabi at umaga. So, yun. Isa sa mga tips din na binigay niya na kailangan mong magpatugtog ng lullaby song pag night. So, low volume ng cellphones nyo, ng mga laro nyo, ng mga movies nyo, yung TV nyo, low volumes muna. So, low volume muna sa cellphones, sa mga games nyo, sa movies, sa TV, mga channels, mga low volume muna. So, papatugtog muna natin yung lullaby song ni baby hanggang sa makatulog siya. So, yun lang. Every night yung paulit-ulit yung gagawin yun para, yun na nga sabi ko kanina, may recognize na kaagad na it's a sleeping time and a play time. Kasi, pag umaga, yung ginagawa talaga namin ng husband ko, pag umaga, kahit malakas yung volume ng TV, okay lang kasi umaga siya, mga tugtog ng mga cellphone namin, mga games, yung mga ganun, okay lang high volume yung mga ganun, basta umaga, kasi para alam ni baby na it's a daytime, so okay lang na maingay, parang ganun, okay lang na maingay.
Pero paggabi, talagang low volume lahat. Ginagawa ko talagang low volume lahat. Then, dim light, lullaby song, ganun lang ginagawa. Paulit-ulit lang ginagawa namin yun ng husband ko. Para may recognize agad ni baby na kailangan ko na matulog kasi nga, it's a night time, sleeping time. Ganon. So, yun yung lagi namin ginagawa. Paulit-ulit. Start tong 0 month pa talaga si baby. Hanggang ngayon, paulit-ulit namin ginagawa yon. So, sa lahat ng mga mommies na dyan, na kakapanganak lang, sana makatulong ito sa inyo. Yung 4 tips na ibinigay ko, sana makatulong siya para mapahimbing natin or mapa-straight natin yung tulog ng baby. Kasi, yung baby minsan 2 hours lang talaga. Depende siguro sa baby kasi may kilala ako. Every 2 hours, talagang gumigising talaga si baby. Ganun si baby sa ganun si baby nung mga 0 to 2 months, 3 months si baby. Ganun, pero nung pagka 3 months niya, hanggang ngayon, minsan nakakaabot na siya ng 4 to 5 hours straight na tulog niya paggabi. Pag umaga, okay lang na 2 hours, 1 hour, 20 minutes, 15 minutes, minsan yung 15 minutes parang power nap lang, or 5 minutes power nap niya lang pag umaga, ganun. Pero pag gabi, bihira lang na ganun. Talagang straight talaga minsan yung tulog ni baby na 4 to 5 hours. Minsan nga 6 to 7 hours straight na tulog ni baby. Minsan ako na yung parang kinakabahan ako na ba't di ba gumigising si baby. Minsan nawakan ko na yung tiyan ni baby kasi baka kailangan mo nang gawin sa baby mo yun para matutunan niya na agad na kung ano yung daytime and nighttime. Shout out pala sa lahat ng mga mommies. So hello. So this is a very simple lang talaga siya. 4 tips na ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinapatulog si baby. So, madali lang siya kasi 4 tips lang siya. So, parang kaya lang natin ito lahat, mga laban lang ito. Ipapakita ko sa inyo. Wala pa akong ilamos kasi kakagising ko lang. Scary. Pasensya na kayo guys. Bumubulong ako kasi tulog pa yung si baby nga ulit at yung husband ko. Matutulog pa rin ako ulit. Nag-breastfeed kasi ako sa kanya, tapos as napapansin nyo guys, yung kagabi is nakatulog talaga si baby is mga 11:30 and then diretso na yung tulog niya from 11:30 to ngayon is 6 a.m. ng umaga. Tingnan niyo, pakita ko sa inyo. So, yun lang yung ginagawa namin every night ng husband ko para straight yung tulog niya from 11:30 or 12 ng gabi hanggang
6 a.m. or 5 p.m. Or minsan nga, gumigising si baby 7 a.m. So, ganun ang ginagawa namin every night paulit-ulit para lang makatulog siya ng diretso-diretso. Pero kadalasan kasi pag gumigising siya ng 6 a.m., diretso na yun hanggang 9. So, 6 a.m. to 9 a.m. Gigisingin siya ulit ng 9 a.m. para mag-drink ulit ng milk. Ganun. So, 6 a.m. to 9 a.m. Yung parang morning time niya para gumising. Hello guys. Ayan. It's 8 a.m. in the morning and kakagising lang ulit ni baby. So, hello, baby. Good morning. Good morning. Good morning, baby. Ba? So, ayan guys. Kakagising lang ulit ni baby. And baby, good morning. Ba. Good morning. Good morning. Good morning. Hello. How first good morning. Oh, first good. Good morning. Good morning. Hello mga mamsis again. So, thank you so much for watching this video and hope you like it. Sa lahat ng mga gustong mag-comment para may advice din sila para sa akin kung ano yung maganda kong gawin para din sa baby ko para mas makatulog ng mahimbing si baby. Just comment below. Lahat din ng mga mamis na may mga katanungan, pwede niyo po akong tanungin, just comment below and sasagutin ko po yon sa next video ko. Okay, thank you for watching. Bye bye. Muchísimas gracias con todos.